ing-inin ni. Karon diri sa gawas kay muli-li ko sa mga ano sige makagaloks kung kamot. So may nang namong sa mo po kung kit-kit don iro ka. Mani si Blacky mong ing-inin ni mo to si Blacky mong iro nga puti. Ing-inin ni tanaw na tong mga chismosa. O lagi social distancing ni mga chismosa. Awan na saya pa sa buntag sige nagchismis. Oh. Asa naglingkod-lingkod sa gawas. Itong ili-ilion nga ni. Basta nakawite. Ay, mamaingon ni mo. Nagulay ka? Ay, mamaak nignaong ning iroan ni. Bakit yun na? Kabo. Ing-init ni. Ito sila sa gawas. Nabuhan mi sa init kay. Bawad daw sila sa init kay aron Mindig. matay ko ng COVID-19 nga ni. Sir, di mo. Ing-init ni tanaw. Kami, bago maluto. Bulad ng naong ninyo. Mura mo ginamos og naong. Ulam na na. Bulad ko na sila. Ang isa, murag naog tinabal. Ang isa, murag goodbye head. Bulad sila dire kay ing-inin ni. Magpainit ko no para mamatay yung sakit. May every time sabihin ko, I'm suggesting everyone, painit kayo. Andito kami sa gawas. Di ako magawas kasi mag-social distancing kami. Ing-inin ni. Tingnan, anong ginagawa nyo dyan sa gawas? Bulad, bulad may kay. Ang ipainit sila dyan. Init pa init. Kasi, ayun no, mamatay ang virus mamatay yan pag mano yan, mainitan. Turong isa, oh. No, tanawang naong sa isa, gang isang isaw ang naingog tabili ng isa nang nag-antsuhos, oo. Ginoo ko mura nag-apan-apan, nagpainit, nagdupan-dupan. Ganun, mau matingali din kwaknit nga nakagawas. Si tatay, walay beros. Ngay ko ano. Ing-inin ko na si Fredo, di na madutlag virus. Nawag panit di bini ko noon. Tuwara di ko magawas nga ni kay basig tok-on ko. Dinira ko mag-video-video nga ni. To, ing-inin ni mo ka na si Fredo. Silingon na mo nga di gon madutlag virus mga igala. Magsandu-sanduhan ng virus, oh. Ang isa gahukas-hukas, wag yun hadlok og virus. Di gay halos, oh. Ingin mo ka ni si Fredo. Ang virus may muatras ani kay di mahadlok. Tirador nig virus ni si Fredo. Ngayon si Pini, oh. Ito si Pini, ito si kinsa ning kauban ni Pini, si Carmen. Ano masilingan na mo dili? Di ko ni sila nawar god, oh. Di madlok og virus. Ang makuratan mang virus og buduolan ni mingon magmamakahadlok. Maingon ang virus pagduol, mama ginoko kahadlok kanin nila. Ganito yon. Ano, ganito lang kami dito sa aming balay, hindi kami makikitaan dito ng Tibanban Gobernador Generoso. Ayan na si Fredo. Makikitaan yan dyan si Fredo. Oh, tingnan nyo. Nana siya langgam. Yung langgam nga na magsigig ano, magsigi og kuhan nga niyang ang langgam mo yung pangit-pangit. Oh, mga mga silingan nga ni mga igala. Ing-inin ni. Hindi oh, namalit ang gulay. Magulay gana day kay lisod ng panahon karon day. Nay virus. Ing-inin ni. Ano mga ano namin kami, mga social distancing kami dito dahil mahadlok tayo sa virus ngayon. Walang chismosa ngayon at saka nag-set apart ang mga chismosa, mahadlok din sa virus. Ay, gitakigan ng uban kaya wak ka chismis.